makita. Nauman. Kastay mo ulam. Wan. So. Pero kasla atidog. Atidogin niya. Atidog ba siya? Sa Maspuraw. I think. Parparigo na. Ano naman na dyan? Ano lang mo na kita kasta? Hindi kayo ngiti ko. Mayat! Class niya. Mayat! Ginata ko ba yung Walmart? Ayan ang naisip ko. Te. Ikan ating picture. Maslak-lak. Turang-turang yung mata. Ano, may picture. May kagburas. Kuna. Ah, bayad. Nagbabasi pa. Ito na, nagdadakal. Walang ito masida. Ay, dumaw daw sa naman ang kamo. Hindi, imula dahil, hindi makulin. Pwede ko na kasi na ibot na hindi makulin dahil mo ka maalam. Ito yung bangir. Makuha kay gisi itikod pa. Shortcut. One. Ano nyo? Alaan nyo? One. Ako rin ka-picture kayo.